Mga kinakatuka. Mga kinakatuka. Hi guys, ano ka ba naman sa panibang video? Mga kinakatuka. Hindi ko mag-gets, basta basahin nyo na lang ha. Kasi nalilito na mga script ko, hindi mo kasi nakabasa. Hindi, joke lang. Nakabasa ko, pero nalilito na sa pagbasa eh. Kasi buong gabi-gabi na kasi yung latest video ko eh. So ito naman, so baliwalain na lang natin yung mga kinakatukan mga bata ko. Okay, let's go na. Una, ang aso. Syempre, sino naman hindi matatakot sa aso, diba? Buti na lang kung hindi na talaga yung malaki. Pero ito ikwento ko sa inyo kung bakit ako na lagi natatakot sa aso. Yung nasa balabas kasi kami. Yung pupunta kami kasi si Roma eh. Nakita na namin yung rest house, diba? Nakapunta namin sa si Roma. So, ipinag-espada sa padahan ko yung aso. So, nagkuha ko dun sa may walis ting-ting ng isang piraso, no? So, ipinagpalpalo ko yun sa aso. So, buti na lang, hindi yun malaki. Kung malaki yun, lagot ako. Kagat talaga ako niyan. At good news naman guys, ang aso ay nakatali ng kadena. Nakatali ng kadena eh. Tas dun, ano ko ba? So, boom. Nangyari, edi nakagataw sa kamay, doon ko naramdaman nagkakarabis pala ako. Grade 2 pa lang kasi ako noon, wala pa akong alam. Kaya ako wala pa akong alam noon eh. Next naman tayo. Pangalawa, ang lasing. Hoy guys, hindi ko kayo yung mga ibang tatay nyo ha, o mga ibang tao dyan, hindi ko kayo binubuli ha. Nagkwento lang ako dito, okay? Kwento na tayo sa kwento. Yung isang lalaki kasi na malakad, may dalang shovel na ang panghukay niya yung sa nakadulo ay metal, tapos yun naman ay kahoy. Ewan ko ba kung gawa niya. So, nagtataka ko kung bakit siya nagalit. So, hinampas niya ako. So, sa kasalasingan niya, nag-ilag ako. So, napalo niya yung kahoy na matibay. So, syempre, kahoy naman, diba? So, naputol yung shovel niya. So, yung mga nagbibideo okay nga sa amin sa bahay, hindi ko na iniintindi. Hindi sa cellphone na ako, yun lang. Naglalaro lang, diba? Pangatlo, ang high school. Ito naman talaga guys, naranasan ko na lang mabugbog ako ng high school Pero, ito, explain ko. Ito kasi yung binubugbog kasi ako ng high school na sa ulo, tapos sa kamay, tapos sa balikat. May mga pasa ako. Malala na yung sa kamay. Sinuntok talaga ako sa kamay. Hindi na sila naawa sa akin. So, pinabuli na mataba daw ako. Paano ako naging mataba? Kasi payat nga ako ng pinto eh. So, yun lang guys. So, hindi pa tayo tapos explain ko lang. Layo-layo yan na lang. Huwag nyo intindihan. At huwag na kayong pumatol. Alisin nyo na sa mind nyo na binubuli kayo, okay? Masama yun. Pang-apat, ang mga babae. Ang mga babae talaga guys, hindi mo talaga yung mapapatol kasi sarap sa pakin, diba? Pero dapat talaga dapat na magsampa ng kaso sa atin, diba? Parang ganon. Yung talaga guys, pag sinampal mo talaga yung babae o sinaktan mo, wala, GG ka, pre, kulong ka. So, yung mga next experience ko ngayon guys, alisin nyo sa mind nyo, okay? Kung ako sa inyo, mag-like na lang kayo dyan. At sa akin lang kayo magpanood, magparinig, sayang kayo magparinig, at pag-subscribe na lang kayo, para hindi na kayo bulihin ng mga kaklase nyo, o kaya mga kaibigan nyo. So, yun guys, para sa atin ngayon, mga latest video natin, mag-like, share,